Growing up, pressured na ako kay mama at papa. Laging kailangan mataas ang grades para sulit ang matrikula. Bawal ako mag-boyfriend, bawal din bumarkada. Bawal mawala sa honor roll kasi nadidisappoint sila. Feeling ko bata pa lang ako, nasasakal na ako sa higpit nila. Pero sabi ko naman, kapakanan ko din naman ang kanilang inaalala. Pero nung magka-college ako, doon ako unang nadismaya. Ang passion ko ay music, pero iba ang plano nila. Tinahak ko ang landas ng pagdodoktor kahit hindi ko to gusto. Hirap na hirap ako, kada taon gusto ko nang sumuko. Pero ayaw kong ma-disappoint si mama at papa kaya tinuloy-tuloy ko. Pero wala pa man sa dulo, iniisip ko na habang buhay na lang ba ako ganito? Ako si Valine, nape-pressure sa buhay ko, ni hindi ko naranasan yung masasayang experience mula pagkabata ko. Marahil ito ang dahilan kung bakit pasok ako sa biyaheng overthinking. Ika nga nila, my love, walang magulang na hindi ginusto yung best para sa mga anak nila. So, for every parent's head or mentality, everything na makakabuti sa anak ko, yun yung gagawin ko. Everything na may encourage ko sa kanya, bata pa lang siya, yun yung gagawin ko. Kasi I want my child to have the best in life. And wala pong mali doon. Sa totoo lang, I applaud yung parents na, alam niyo yun, very hands-on sa mga anak nila. Pero sana at this point in time, naiintindihan din natin na when it comes sa buhay, sa path na gustong tahakin ng isang bata, instead of overpowering their decision, kailangan natin suportahan yung passion. I have met a lot of people in my life na diktado ng mga magulang nila kung ano yung kurso na tatahakin nila. Midway ng pagtatrabaho nila, they quit. They try to fund themselves to go back to school para dun talaga sa passion nila. I mean, I get it. I understand. Yung will, yung kagustuhan ng mga magulang na, alam niyo yun, makatapos ng magandang kurso para makakuha ng magandang trabaho yung mga anak nila. That is practical and both at the same time, very thoughtful of our parents to do so. Pero at some point in time talaga, my love, if you really want to create a balance sa parenting, my love, in general, sa panahon na meron ng sariling pag-iisip yung anak mo, nade-develop niya na yung interest in life niya, nade-develop niya na yung mga hobbies and passions niya sa buhay, and kumbaga nagkakaroon na siya ng idea of what exactly she or he wants to be when they grow up, kapag tumatahak na sila sa professional world. I want you to take some time to really ask your child kung ano yung gusto niya. Try to weigh in the pros and cons. Bigay niyo po yung 2 cents ninyo kung gusto niyo. Pero siguro, ang bottom line, my love, stop dictating dun sa tao kung ano yung kailangan niyang gawin, kung ano yung dapat na maging siya, because that one is your dream, not your child's dream. Sometimes kaya nagde-develop ng overthinking yung mga bata. It's because they want your approval. They want you to support them, to like them, to approve of the decisions na gagawin nila in life. They second guess themselves most of the time because hindi sila nasanay gumawa ng desisyon. Nasanay silang laid out na lahat sa kanila. I mean, I do understand that you just want the best for your child, but instead of helping that child
be honed, and be ready sa real world, you're making it hard. Kasi alam naman po natin sa mga isipan natin na hindi sa lahat ng pagkakataon in life, andyan tayo sa tabi ng mga anak natin. I wish that's the case, but that is not it. If you think you're helping your child by giving them exactly what they need, telling them what they want, preparing every single thing for them, without them learning it for themselves, my love, you're wrong. You're making it even harder for them. Kasi wala silang kaalam-alam how to create, how to come up with their own decisions. They become too dependent sa inyo. Sa puntong kapag nilabas nyo sila sa totoong mundo, para silang usa na binugahan mo ng headlight ng sasakyan mo. Clueless, shocked. So nag-overthink sila lagi. Is this good enough? Am I good enough? Am I doing this right? Will my parents approve? My love, walang textbook on how to love your child. Just love them the best way you can. Pero both at the same time, let them fail from time to time. Hayaan nyo silang magkamali. Hayaan nyo silang bumagsak from time to time para matayo nila yung sarili nila. Kasi if you won't teach them the process of getting up, coming right back up after nilang madapa, after nilang matalisod, then they will never be ready for the real world. It's okay to love your child. It's okay to nurture your child. Pero do not create a perfect world for your child, because this world is not perfect, and you are preventing that child to be ready sa totoong mundo. Claro? Claro.